kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa muli po pala, magpapasalamat po kami sa ating sponsor doon sa kanila Ate Gaga na pinuntahan natin yung anak niya. So yan, ayaw niyang magpakilala. So yan, alam mo na kung sino ka po, anonymous sponsor. Yan, thank you po. So yan po pala si anonymous sponsor. Nagbigay po siya ng 1,000. So ang sabi niya po, yung 500 grocery and then 500 cash. Cash yung 500. So yun po. So maraming salamat, and salamat din pala kay Manoy ng Abo at Manoy ng Sasako. So yun, maraming salamat sa suporta, sa pag-join mo sa ating munting channel. So yun, shout out kay sa ating lahat na naging sponsor na si Papa Manoy at si Ate Jo, Chokits Vlogs, si Ate May, at si Iris, at si Ate May. Tsaka si yung kapatid ni Irish. Si si Agnes. Yan. Maraming salamat sa ating mga sulit na sponsor. Po. At salamat din sa mga silent viewer at subscribers na yan, nakaabot na tayo ng 2K. So congratulations po sa ating lahat. Abang nyo na lang yung pa-raffle namin ng t-shirt para sa yung lucky subscriber. Oo. So yan po. Thank Basta you. Mga accomplished na to, hindi lang naman po to sa amin, at dito po ay para sa ating mga kababayan. So yan po. Gusto ko po palang magpasalamat sa aming pamangkin kay Jollibee sa pagbablog, sa pagtsatsaga, pagpunta sa mga pamilyang tinutulungan namin, sa ate ko, kay Manay Bibi, kay Tatay, kay Kuya Kalbo, kay Andok, kay Jojo, kay Ate Salve, kay Inay, sa nanay ko, tsaka sa tatay ko. Thank you. Kasi kayo yung nagiging daan namin para maipaabot natin yung yung tulong sa mga kababayan natin. So kung wala po kayo, hindi naman namin magagawa kasi nandito kami. Especially kay Itay na laging pagdadating ni Jollibee, nagtatanong kung saan naman siya nag-vlog at sino naman yung natulungan. So yan po. Maraming salamat tayo sa pag-support. So yan, at maraming salamat po sa lahat ng mga viewers na hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong po yan sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. So yung hindi pa po nakapag-subscribe, please po paki-hit na po yung notification bell para po lagi pa kayong updated sa mga susunod naming mga video. Yan po. So yan, thank you sa sa lahat po ng gustong magpaabot ng tulong. Contact niyo na lang po yung sa Facebook ni Bicolanong ako. Tapos may yung sa dulo ng video na po to ay ilalagay po namin yung description ng Gcash. So yun, so yung mga gusto pong mga tumulong na medyo nakakaluwag-luwag naman po dyan. So yan, hindi sisiguraduhin po namin na makakarating po sa sa taong karapat-dapat na ating mabigyan ng tulong. So yun, panoorin nyo na lang po yung video. At yan, nandyan na si Jollibee. Pasok!
mo na sa ligid dito. Mapagpalang araw po sa inyong mga ka-road trip. So, nandito na po kami sa Montenegro, Balatan, kung saan po mayroon po sa amin na lumapit po na humihingi po ng tulong po kay Bicolanong Kalbo na yung anak nga po daw niya ay mayroon pong sakit. Kaya yun po, dito na po kami sa kanila. Kukumustahin po namin yung anak po niya. Kaya, at mayroon din po kaming ibibigay din po na konting tulong din sa kanila. Kaya yan mga ka-road trip, samahan nyo po. Kaya nandito na po kami mga ka-road trip. Yan, magandang hapon po. Hay, sa wakas nakita ko rin yung bahay mo, Atiga. Napakalayo pala. Layo talaga. Ano yung mga pinagkakabisihan ninyo ngayon? Nag-ano po Pinuputol-putol yung kawayan. ano po namin ito. Para sa... Tapos kabili namin. Ah. Yan pala yung pinagkakakitaan ninyo ngayon. Opo. Pambili ng Magkano naman yan? Magkano naman yung bintahan yan? Ang isa nito, piso. Piso yung isa? Eh, pwede rin pala. Piso. Pag ano, yung isang balot, ay isang tali, 20. Ano kaya ginagawa niya, no? Binibiak. Tapos, sandalan ng ano dito sa loob para malinis siyang tingnan. Ah, ganun pala. Ayan si tatay, naglalagari. Tay, magandang hapon. Bakit yan tay, di mo na puputol? Baka hindi na maano yung, hindi na ata matalim yung ano, lagari mo, kaya di mo na napuputol. Kaya yung binan ko ang nagaputol. Ha? Yung binan ko ang nagaputol, ako din nagaganito kami ng asawa ko. Ito ginagawa namin pang araw-araw. Para mayroon kayong mga pambili. May napapansin lang ako, Ate Gaga, yun ba, siya ba yung ano yung sinasabi mo na may sakit na anak mo? Opo. Kaya pa pansin ko agad. Lagi pa lang nasa tabi mo lang yan? Ano, araw-araw pag dito ako, wala kong trabaho. Siya pala si... Ano nga yung pangalan niya, Natiga? Prince Jobin. Prince Jobin. Prinsipe. Ilan pala yung anak mo, Atiga? Ano po, meron akong anak sa una kong asawa ko po, tapos dito. Ah, ibig sabihin marami na din pala. Asan yung iba mong anak? Doon po sa Mindanao. Malayo talaga. Opo. Tapos ngayon, tatlo pala yung anak mo. Opo. Dito sa Dito. pag-asawa ako ulit. Malayo yung napuntahan mo. Malayo na eh. Ito yung pangalawa mong anak, Atiga. Opo. Oh, anong pangalan mo, boy? Jeffrey. Agong daw. Ah, yung Agong palayaw niya. Pero yung tunay na pangalan niya, Jeffrey. Yung isa natutulog sa duyan. Ah, gwapo, gwapo ni Jeffrey, oh. Tapos yung si Prince Jobin, siya yung panganay mo. Opo. Parang mas, kung titingnan, parang mas malaki tong pangalawa. Kasi yan, wala yung ano. Walang sakit. Tapos itong isa, tulog pala. Tulog. Yan si kuya, oh. Kanina nakita ko yan dun sa baba. Ano nga yung ginawa mo dun, kuya, sa baba? Nakita kita dun. Pagpunta namin dito. Nag-ano? Nagpainom ng kalabaw. Ah. O, kanina nga na may nakita kaming sapa doon. Sabi ko siguro dito pinapainom yung mga kalabaw.
Tanong ko lang kuya, ano nga yung trabaho mo din ngayon kuya? Oh. Yung mga trabaho mo ngayon ano? Sabihin ko sa'yo. Extra lang yung trabaho mo ngayon? Oo. Dito lang sa ano, palayan? Makina. Ganun lang pala. Nasanggot lang niyo. Nagsasanggot, kinokopra. Yan, kung mayroon. Di ba pag season lang yun, pag Pang ano lang, pang tatlong buwan, saka nag-harvest ng mga niyog? 3 buwan. Minsan, wala rin. Minsan. Ano nga yung pangalan mo nga kuya? Jobin. Jubil. Nakikipaglaro na si Agong kay Jojo. Parang ano din siya sa mga kalaro, no? Ano yan? Kasi walang ibang bata na dito. Sila lang tatlo. Yan boy, upo ka na dyan boy. Yan boy, kumusta ka boy? Okay lang. Ah? Okay lang. Ayan, narinig yung mga ka-road trip. Yung si Agong na yung Yung kapatid na nagsagot. nagsagot. Sarap ito. Yan, Ate Gaga, pwede mo bang sabihin sa amin kung paano yun nagsimula yung yung sakit niya? Nagsimula lang yung sakit niya, nagsimula lang yung sakit niya nung napansin namin na nagpapayat. Pumapayat siya, tapos kami ng asawa ko, tapos yung binan ko na ipa-check up ng sa doktor. Pina-check up namin sa doktor. Yun na din namin yung gamot na nabili namin yung gamot niya. At pinapainom namin sa kanya. Tapos sabi ng doktor, pag maubos na daw yung gamot na binili sa kanya, ibalik din daw siya doon para pa-check upan daw siya ulit. Ya, panibago na naman daw yung gamot nun. Ang sabi. Ano nga yung pangalan ng sakit niya? Sabi ng doktor daw, maluya daw yung yung sabing parang kulang daw siya na sa tubig, tapos yung daw niya, yung dugo inaagaw ng puti. Yung sabi ng kulang doktor. inaagaw. Tapos yung Ay, ala. laboratory yun. Oo. Yeah, sabi ng doktor, mababa yung dugo niya. 82 lang yung ng dugo niya kasi inaagaw daw ng puti. Kaya yun lang sabi, putla. Nasabi nga ng doktor, ipa-admit. Tapos salinan daw ng dugo. Rin ako kasabing baka kasagsagan ba gano'n ng COVID. Yan, natatakot din kami. Natatakot kayo na ipakonfine mo opo. si Buboy. Kasi inuubo siya. Kasi isa-swab pa yan. Kaya yun din na rin kami, baka maano ng doktor na positive. Paano naman kami? Ilang beses mo na yan ate na napacheck upan? Pangalawa na. Pangalawa. Yeah. Ay, yun din yung gamot na iniinom niya. Meron pa nga dyan na 2 na hindi namin nabili. Vitamins, tapos ano ba yun? Kasi nandiyan. Alin pa dyan ate Ga? Ito ata yun. Tapos ito. Patingin nga. Tapos Alin lang dito yung nabili mo? ito lang po yung nabili ko. Alin? Ito. Yan. Itong may bilog? Opo. Yan nabili ko.
Kasi kulang yung Cefixim, salbutamol para sa asma. kulang yung pera namin na binili. So, sabi ng doktor, bilhin daw muna yung antibiotic daw na talaga daw sa katawan. Dapat yun muna yung maunang mabili nin. Kahit daw yung Itong multivitamins, ito di pa to nabibili, yung multivitamins. Nakabili ka na nito? Kasi sabi pag daw, ganyan din daw yung bilhin ulit. Sabi ng doktor. Di ba sabi mo kanina, mayroon pang dalawa dito. Alin nga dito? Ito. Yung salbutamol, yun ang hindi mo na bili. Para yan sa asma yung salbutamol. Ako nabili. Salbutamol, tapos alin pa nga? Paracetamol. Pero wala naman siyang lagnat. Wala man po. Kasabi Okay. ng doktor, pag walang lagnat, hindi na lang bilhin. Okay lang naman. Pero mas maganda, kasi Ate Ga, mayroon ka talagang naka-stock na paracetamol kasi di natin alam. Lalo pa naman napakalayo naman ng bahay nyo sa sentro. Malayo talaga. Oo. Ayan Ate Ga, andito kami kasi ibibigay ko tong tong prutas, tapos mayroon din gatas si Prince Juben yun. Hati-hati na lang silang tatlo nito. May nag-sponsor sa you, boy. Tapos ito, orange. Yan, bagong gising tong isa, mga ka-road trip. Umiiyak na si, ano nga po yung pangalan niya, Ate Ga? Nonoy. Nonoy. Yan po, isa kayo. Tapos ito, tuwing umaga, pagkatapos magkain, may kakainin mo yan, boy, ha? Para lumakas na yung katawan mo. Ganyan din yung binili ko sa kanya. Dapat talaga, mayroon talagang orange. Tapos, mayroon ka din ditong cracker. Kumakain siya, ito Ate Ga, bumili ko ng Bawal po. bawal siya. Bawal. O, silang dalawa na lang muna. Tapos ikaw, Buboy, wag ka na munang kakain nito, ha? Di kasi namin alam, kaya Bawain sa dinas, bawal na sa kanya. di kasi namin alam mga ka-road trip na yung mga bawal palang mga pagkain sa kanya. Yes, ito. Tapos, di ba nga sabi mo Ate Ga kanina, yung salbutamol, paracetamol, ay hindi mo yun na bili. So ngayon, yung nag-sponsor sa'yo Ate Ga, may pinabibigay pa siyang 500 Dahil kulang yung nabili mong gamot, yan, ibibili mo na po yan ng gamot ni Juben para mayroon po siyang gamot na para sa asma niya. Saka yung paracetamol kahit walang lagnat, kailangan talaga mayroon po siyang stock kasi napakalayo po dito sa sentro. Bibinihan. Kaya yan Ate Ga, binigay yan ang nag-sponsor kay Juben. So, salamat po kay Bicolanong Kalbo, salamat po dahil sa tulong po na naibigay nyo na naman dito. Yan, napasaya natin si Juben. At syempre po sa nag-sponsor po. Yan. Sa nag-sponsor kay Prince Juben, maraming salamat po. Yan, si Lord na lang po yung bahalang magbalik sa inyo ng kabutihan. Yan, Ate Ga, ano po masasabi mo sa nag-sponsor kay Juben, kay Prince Juben? Kasi ikaw kasi pagkakita po kasi ng anak mo, na ganun talaga yung, nakita yung katawan ni Juben, napayak nga yun kaya yun agad-agad po nag-message po doon kay Bicolanong Kalbo na siya daw po yung mag-i-sponsor muna kay Juben. Kahit alam namin yun na madami ding nagastos yun kasi kakapanganak pa lang niya. Pero pagkakita ng picture ni Juben, yun,
Siya pa talaga yung namili para maibigay sa kanya. Yan, si Jubin kasi mga ka-road trip, mayroon po siyang sakit na asthma. Tapos yun nga yung sabi ni ate, yung dugo daw niya na pula ay tinatalo na ng ng puting dugo. Dahil sa kahirapan po nila, hindi agad-agad na ipagamot si Prince Jubin dahil nga sa kakulangan sa pera. Tapos sabi nga ni Kuya, nag-extra lang daw siya sa trabaho. Tapos yun, si ate naman, minsan na lang daw siya, naglalako-lako din ng mga pagkain para mayroon silang gastusin sa pang-araw-araw. Yan, Atiga, sabihin mo na, Atiga, sa nag-sponsor sa'yo, Atiga. Ano masasabi mo sa kanya? Masabi ko lang po sa nag-sponsor sa amin. Maraming salamat po. Yan. Ramdam na ramdam talaga namin yung Atiga. Kung paano talaga yung sakit talaga. Na gusto mong maipagamot yung anak, pero hindi talaga, kasi nga talaga kulang talaga sa budget. Kaya sana nga sa makapapanood ng video, sana mayroon din tumulong kay Prince Jubin para maipagamot po siya. Kahit pambili na lang po ng vitamins niya para ma-maintain po yung pag-inom ni Prince Jubin. Sobrang iyak na mga trip niya. Kayaan nyo, te. Sana mayroon pong mag-sponsor kay Buboy. Pag halimbawa po mayroon pong magbigay, agad-agad po namin yan nadadalhin po dito. Pag mayroon pong magbigay ulit na sponsor po kay Buboy. Ulitin ko po. Maraming salamat. Salamat po sa Bicolanong Kalbo at saka po nag-sponsor sa amin ngayon. Maraming salamat po. So yan po, papasalamat din po kami kay God kasi nga po di po kami pinapabayaan sa mga lakad po namin. Yan, lagi po siyang nakagabay sa amin. Yan, salamat po ulit Bicolanong Kalbo. Yan, so sana po suportahan po natin yung channel po ni Bicolanong Kalbo para mas marami pa po siyang matulungan na mga nangangailangan. And then syempre po, lubos po kaming nagpapasalamat po ngayon sa nag-sponsor po kay Jubin kasi malaking tulong na po yun yung binigay nyo po na pera kay Jubin, tapos ito pong mga pagkain. Dahil nga sabi po kanina ni ate, mayroon pa daw siya na gamot na hindi nabibili, kaya yan te, yung pera po pwede na po, ibili nyo na po sa kanya ng gamot kasi sabi mo yung salbutamol hindi pa nyo nabibili. Yan, dapat mabilhan mo natin kasi halatang halata po na medyo nahihirapan si Jubin sa paghinga. Tapos yung yung paracetamol, yan kahit walang lagnat, dapat mayroon talagang stock kasi pasiguro lang naman talaga te, kasi nga 'di ba malayo kayo sa sentro. Kaya yun po, maraming salamat po. Yan, shout out nga po pala kay Angelica Talagtag sa Team Tabang at kay Tito Dudes Vlog, then kay Geranatics Vlog. Yan, shout out po sa inyo. Yan, again po, maraming salamat Bicolanong Kalbo at sa kanyang asawa na si Auntie Cecil. Yan, salamat po sa panonood. Yan, God bless po sa inyong lahat mga ka-road trip.